Oray na dala na itlog. Good morning. Today is July 11. Natay delivery sa'yo. 5 bags na ECU. So, ready to deliver na eh. Rayahang order. Sa duha, tulo, 5 ka bag na ECU. Biyahe kuha na ni 84 kilos na ECU. Biyahe to Turil. First order pa niya sa kuha. So bago lang mi ani chat sa Facebook. So unang order niya sa kuha ni. I-try lang po siguro ko niya. So tara, let's go. Balik na ko boss kay napit na lang sa amin sa itlogan. Wala sana ako na-deliver ang ECU. So, giuna lang sana ako ng itlog kay dugay man naka-reply si Bossing. So, kanila sa akong migyo na. Oray na dala na itlog. Human na mo ng itlog, manok na pod. Kaya di yun na mo masabay ang duha. Let's go. Time check, 12:30. So, napatay kwaon chicken na whole. 10 bags lang itong kwaon nga whole chicken karong adlaw. Bastang trapika, nagtamang. Sa kauras din ni. Sa kauras yung taon may diri sa diversion road. Grabe. Alas 3, nag-alas 4 na lang. Nag-isa ka daw para ilihok. At talagi ko Galas City Restaurant. Paabot ko sa buyer sa ECU. Karon pa yun ako na-deliver. Nasutsuhan dito sa gabi. Ay. Ang katong ECU, imbis ayon ako na-deliver. Siya na hinunang nalas. Nabot ko Galas City sa gabi, Storil. Karon pa ito nakauli. Alas 8 na. Maupay pang hapon na to. Pero salamat nga po kay at least na hatag na to ang order tanan. Dungan, itlog, manok. Sabay mong god. Murag nabisi gid karong adlaw. So that's it for today. See you soon.